Matagumpay na inilunsad ng Department of Education ang Eduk-Ahon Recovery Kit sa Tabaco National High School sa Tabaco City kahapon, Agosto 28. Dumalo sa aktibidad ang mismong kalihim ng kagawaran na si Sunny Angara kasama si Regional Director Gilbert Sadsad. Ayon sa kagawaran, ang Eduk-Ahon ay isang standardized at ready-to-deploy na school recovery kit na layong matiyak na magiging tuloy-tuloy ang edukasyon kahit sa gitna ng sakuna na alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palakasin ang kahandaan ng sektor ng edukasyon sa panahon ng kalamidad. Very important for Bicolandia kasi huling punta namin dito, lubog yung Camp Sur. Talagang, at saka we got the idea also from some of itong mga international organizations, yung mga UNICEF. Yan ang nagbibigay sila ng kits. For example, pag lubog na yung classroom, pwede mag-aral sa bahay, pwede kahit saan. Kasi ito, may ilaw, may charger. So, as much as possible, yung disruption sa pag-aaral ay hindi masyadong grabe. Laman ng mga ipinamahaging kahon ang iba't ibang school supplies tulad ng papel at panulat, emergency at first aid kits, portable solar charging kit, hygiene kits at iba pa. 4 na milyong piso ang inilaan ng DepEd para sa naturang inisyatiba. Mangunguna naman ang Disaster Risk Reduction and Management Services sa pamamahagi at monitoring ng mga ipinamahaging kits. That's instrumental at least to providing ready materials, especially to mga disaster-prone na mga schools. Diba, we suddenly have the suspension of classes but not vis-a-vis the teaching and the learning because we only change the venue. Rather than on-site sila, they go home-based. And with that box ready, of course, that contain materials ready for use. And that's a very strategic intervention and assistance to teachers. It's a school. A school, what do you get from a school? You learn from it. So in that box are already learning materials. Nabigyan din ng Eduk-Ahon ang Mae Integrated School, Magapo Elementary School at San Miguel National High School sa naturang lungsod. Hinikayat din ng kagawaran ang kanilang private partners na suportahan ang Eduk-Ahon para sa mas madaling pagbangon ng mga guro't mag-aaral na maaapektuhan ng kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.